Hello mga bade, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So for today's vlog mga bade, ayan, ituturo ko sa inyo kung paano kayo pumili ng magandang binhi para itanim. So ito, yung ating binhi, no? Ito yung katago. Yan tawag sa amin na katago kasi nakatago yung bunga niya sa kanyang tindig ng palay. Maliit lang ito bade, hindi gaano katangkaran yung kanyang uhay, pero marami yung bunga. O marami ding mga farmers na gusto itong binhi na to kasi subok na talaga ito. Inbred lang to pero kung makabunga ito ay hindi ito ano, katulad din ito ng bunga ng hybrid, hindi na magkalayo yung diferensya ng ilang sako. So ang pagpili ng variety ng mga inbred buddy, kung mag-select ka, no? So kumuha ka sa mga trusted na mga magsasaka at saka piliin niyo yung mga maganda yung uhay niya, maganda yung tindig at yung palay na hindi sakitin. So yan yung i-select niyo, no, sa pag-select ng mga binhi na para itanim ulit. At saka ay panitili niyo na walang bawak badi. Yung bawak badi ay yung tinatawag nila na ano ba, yung mga ibang binhi na nahalo. So dapat wala yun, no? So dapat katago talaga, mga 95% yung ano talaga yung katago na variety kung yun yung napili nyo. Hindi mahaluan ng ibang variety, no? Para naman ay iwas din sa sakit. So sa amin ba de, trusted talaga ito ba de, kasi sa amin lang ito kinuha nung nakaraang cropping ay binalik lang namin ito, no? So maganda yung amin itong naani nung nakaraang cropping, which season nga ganiyon, ang aming ektarya ay umabot ng 100 sacks. So ngayon ba de, dry season, ito talaga yung pinaka maganda yung mga palay ngayon. Kasi nga ay wala ganong mga insekto na dumadapo kasi galing sa init sa El Nino. So minimize yung mga insekto ng mga sakit na makaapekto sa ating palay. So ayan yung ating kasama si Boss Yule. So amin itong humulan ng tubig para makita niyo kung paano ito step by step na gagawin para makaproduce kayo ng magandang binhi at 100% germination talaga ba di. So ayan ba di, kung nakapili na talaga kayo ng binhi na yung itatanim, ayun, select nyo na. Pagkatapos yung second step niyan ba di, ibilad nyo muna. So hindi ko na videohan yung pagbilad niyan ba di, basta ibilad nyo. Hindi ganong katagalan lang, mga at least mga 30 minutes lang siguro. So para na naman ma-refresh kuhan siya ba, kung natao pa yan, ma-exercise, warm up siya ba. So napakalaga na ibilad siya ba di para 100% germination lahat ng yung ating mga binhi na ibababad sa tubig. So pagkatapos nyo ba di, ganito, ipasok nyo sa sako. For example, 40 kilos yung binhi nyo sa isang sako. So i-divide nyo yun mga 10 kilo per sack na. So marami ng mga sako ba di para madali lang siya makatubo. Katulad niyan ba di, oh, marami ng mga sako na may yung sa loob diyan ay meron yung mga binhi. At saka pagkatapos yan, huwag na-divide ninyo na lahat yung mga sa sako, ay dapat ay basain nyo. Ayan, ginagawa ni Boss Yule Miguelito Tiro. So dapat muna bago ibabad sa tubig ay basain nyo muna yan ba di. So napakahalaga ba di na basain yan, kasi kapag ay hindi yan nabasa ba di, kapag ay binabad lang yung ditso yan, may tendency na hindi makapenetrate yung mga yung tubig sa ilalim. So kapag ay nabasa na yan ba di, ay tuloy-tuloy na yan, na kapag ay binabad mo ay makapenetrate na yan at makasure ka nga 100% germination talaga yan. At yung mga microbials dyan ba di ay mawas out niya, hindi madaling mabulok yung mga palay, mga binhi kapag ay binababad mo. Ayan, yan yung sikreto. So ayan, basain nyo muna dapat lahat sa hanggang sa yan, ilalim ba at gitna, mabasa yan ba di, okay na yan. At pagkatapos yan, talian yan ba di at saka ibabad sa tubig.
Pwede rin kayo gumamit ng drum, yeah, yung blue, kulay asul. Mamaya meron kami dyan yung gagamitin namin dyan. Or meron kayong sa sapa, sa suba, ganyan. So, pwede yan, river. Pwede sa kanal. Depende na yan kung anong availability sa inyo. Basta kay every 12 hours ay magpalit kayo ng tubig. Oh, pwede na hindi na kayo magpalit ng tubig, buddy. Inbreed naman to, hindi naman ito hybrid. So, pwede na yan, buddy. Hindi na kayo magpalit ng tubig. Basta hugasan lang nyo muna yan, ganyan. Pwede na kayo hindi magpalit. At saka maghintay lang kayo mga 24 hours bago nyo ikulob siya. So, ganyan lang kadali, buddy, no? Yung pag-proseso niyan, buddy. Meron din akong video nung mga nakaraang mga araw, mga buwan, ay mawa kayo ako ng paano gumawa ng inbreed, yun, mag-germinate ng inbreed na variety. Triple, ano yun? Kalimutan ko. Triple to yung ating tinanim nung nakaraang buwan. So, ayan. So, laiba na to, buddy. Katago na itong ating tatim nyo. Humalbos yun, eh. Miguel ito, Tero. Tagahan na nina. Ayun na. Ayos. Hindi, ito na ako na itong trabaho dito, de. Sabi, iglok man. Para ka po, no, de. Tagtulor, eh. Kamu ada dek dah dina. Wah, wow, lagi. Tuh tu tani ja. Tuh kuni ja. Umu tu kani ja. Tu kena tu kuni ja. Kek kami usaha lah. Gimana ni? Bos. Tolong ah. Ha? Yuli kena. Oi. Ya. Patai. Tuloh lah. Oops. Kapi na. Eh, kapi na kasako ni. Wah, masakin muna. Tuloh-tuloh. So, saan na mo ilis tubig ni? Nikabot na nato. Di naman ilisan. Bukang ilisan na kasa. Wah. Ilisan na, uy. Eh. Ah, bahala ka. Ikaw, yung... Ilisan kay... Di mo na hybrid. Ilisan na. Bisag once, kuhan na. Kasara. Oh. Tungaan ang kuhan. Tong di man hybrid good. Dai di hybrid. Amo agle tangki ray. Okay, kuha man tong tangki daghan man to. Kani kay pila ra ning tubig man sud ani. Oh. Tong anang 24 hours. Lang like, tong anang. So kuan. Ugma sa hapon. Sa hapon. Ra homol. Ay, naguan. Duhan na nabilin. Mabay. Ay, pwede. Mantay ka, mas. Luod na po. Nagluto. Damang takit kung magkaluto. Siya kaluto. Magluto ang restaurant. May bitong luto ng buwa nga. O, di ka lupig itong lutoan ng mga isda. Isda? Mung isda ba? May hongsog ba? Oo. Ano ang dihada? Ay, yun. Kaya na po naman, boss? Asa mga mong ihuman eh? Ito, sabayan ito. Ito. Manana? Manana? Sure ba? Sure. Ih man na deo. Santo na lagi. Asa mo ta? Di, ito sa isulag tubig. Muna ka do. Pwede. Ikaw ka na ni. Ako ikaw na ni. Sud tubig. Sud. Muna una do. Pagdag pala. Muli ko bay. Muli pala ni. Di na, good palahon. Ah, di na. Sige. Pwede rin di na palahon. So ayan ba de, yan yung panghuli at pagkatapos yan ba de ay ayun yung gagawin nyo. Lagyan ng tubig. Ayan.
dapat yung barrel ba de, ganyan, yung kung ganyan ang gagamitin nyo, ay dapat mapuno yan para, ay kasi yung binhi ba de, pag hinayaan mo lang siya, ay malakas siya mag-absorb ng tubig, o malakas yung absorption ng tubig niya, ay pwede yan ma-drain lahat ba de. So dapat punong-puno yan ba de ha, huwag niyong kalimutan, punong-puno yan lahat. At saka may itakip nyo, takpan nyo para hindi mapasukan ng mga insekto dyan, no? Sa iyong, kasi mabaho talaga yan, madi, merong kasansangang amoy. So, yan yung sekreto lang dyan, madi. Napakadali lang yan gagawin, yung madi. So, ayan, yung ating mga binhi. So, kapag ay successful kayo dyan, madi, is after mga 24 hours kayong ihumol dyan sa tubig, at saka kapag ay nagkulob na kayo, maghintay na yun kayo ng 24 hours or less pa gani, depende, ay meron magka-germinate na kayo ng binhi body. At kapag ay ready na yung inyong punlaan, yung ipagtamnan sa iyong mga sabuagan sa iyong mga binhi, so ready na yon, pwede na yun itamnan. So ayan body, after 24 hours, ayun, tapos na namin gawin ni Miguelito Tiro yung aming binhi. Ayan ba din, napakaganda na ba di, oh. So, ganyan yung aming mga binhi ba di. Ayan, after 24 hours. Walang, pwede ka na hindi na magpalit ng tubig ba di. Basta lang ay ganun lang gawin mo. Ayun, sabi ko kanina, basahin nyo muna para mawala yung kanyang mga... mga microbials na pwedeng makalanta sa mga binhi niya. Ay good sa yun, pwede na hindi mo napalitan ng tubig ba di. So ito lahat ba di, no, yung ating mga binhi dyan. So at tinitong kunin, no, at saka ikulob para maging motorok siya at pwede na natin itong isabod. Ayan ba di, please keep on watching. Magkuhan na ni So pasensya na pala ba di, ay hindi ko na na videohan yung pagkulob niya. Ay napakadali lang ba di. At pagkatapos niyan ba di, ay gumamit lang kayo ng trapal. Ayun, trapal at saka tarima. Ayun, kahit na tarima niya para hindi siya mas stagnant ng tubig, no. Itakluban yun ang trapal yan. At saka dapat ay walang singaw ba di. Yung isikagilid niya, pwede nyo nalagyan ng bato, bato or kahoy ba, para hindi siya makasingaw, para mag-init siya ba di. Kapag ay nag-init yan ba di, ay magsisimula niya, magsisibol yung mga bini niya. So hindi ko sinsya na talaga ba di, hindi ko na videohan, kalimutan ko talaga ba di, saka excited, no. So napakadali lang yan ba di. So sa amin ba di, hindi na kami nag mga 18 20 hours ganyan. Yung sumibol na yan ba di, napakabilis lang mang pagsibol doon. Hindi na kami naghintay ng mga 24 hours. So make sure lang niyo na yung pagsabunan niyo ng binhi ay ready na yon, para kapag ay hindi kapag ay nagsibol na yan, ay pwede na yung isabuwag. Kasi kapag ay na-over yan ba di, ay mataas na yung mga gamot niya. Ay kapag ay mataas na yung mga gamot niya ba di, ay mahirap na yun isabod. So mahirapan kayo ba di, no. Yung napakadali lang gawin ay basta ganyan lang. Ganyan lang kasimple ba di. So ayan, na kinuha na ni Boss Yuli Miguelito Tiro yung ating mga binhi. So pagkatapos nito ba de, ayan, niready na namin itong aming plot. So napakalaki ng aming plot ba de, gamit yung dito kalabaw sa sapil, at saka yung yung hand tractor sa pagland preparation, ay ganyan lang kasimple yung aming plot ba de. Tips ko lang ba de, ay kapag ay maramihan yung tamnan nyo, ay dapat malaki din yung mga plot, ha. Para hindi kayo hindi time consuming, at saka meron ding si Boss Yuli Miguelito Tiro doon ay nagplot din gamit yung kaniyang bani ng kahoy yun, para mapatag siya. Ayan ba di, tingnan nyo. Ayun, ganyan, oh. Marami yung ating mga
Binhi dyan. Kasyang-kasya nito mga 5 hektarya ang ating budget dito, bade. So, ganyan lang kasimple, bade, yung ating proyekto, no? Ayan, ganyan lang, bade, oh. Tingnan nyo. Oh, sumibol na yan, bade. Hindi na yan, hindi yan easy-easy. So, napakadali lang. Madali talaga gagawin yung ganyan, bade. So yan, bade, kung meron kayong natutunan ay please hit the subscribe button at saka paki-thumbs up na rin. So ayun, paki-follow sa aking Facebook page, sa aking YouTube channel, subscribe na po kasi babagi po ako ng mga farming tips na pwedeng makatulong sa inyo sa pagsasaka nyo. So salamat talaga sa mga bade. So hindi ako naka-upload kasi busy talaga ngayong panahon namin ngayon, crisis. So, salamat sa paghintay. So, ayun. See you in the next vlog. See you in the next video. Bye-bye mga bade. Bye-bye. Kare. Wala dito.